What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Hanap mo ba ay nagsasarapang pares na walang kapares? Tara na dito sa Encanto Pares! So yun na mga ka-adventure, dito na tayo sa may kanto ng Bacayao Norte, Along Karanglaan Highway, Dagupan City, at kasama ko na naman si Lingmo. Napasugod nga tayo dito mga ka-adventure dahil balita ko, napakasarap ng kanilang pares dito. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may Bacayao Norte, Dagupan City. At dito nga tayo magtutungo sa may Encanto Pares. Napasugod nga tayo dito dahil bagong open lang sila. At itry nga natin kung quality ba talaga yung kanilang mga pares dito. At heto nga pala yung kanilang mga menu. May regular pares, may pares combo, at ang kanilang overload pares. Nasa halagang 129 pesos, meron ka ng unli pares, unli sabaw, unli rice, unli taba, at may free soft drinks pa. Itsura pa lang, nakakatakam na. Ano yan sir? Pangulam mo pulutan? Pampulutan! Sabay ko! Naku, hindi lang pala pang ulam, pampulutan pa. Overload na overload to mga ka-adventure. Ito na nga nilalagyan na nga nila ng lechon kawali at saka chicharon bulaklak. Ay talaga namang mabubunggo ko na si San Pedro nito. At pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating in-order na Encanto Overload Pares. Sa sobrang overload nga nito mga ka-adventure, hindi mo na nga mahalo-halo. Naku, walang vlogger dito. Kung ano yung sinab sa amin, yun din ang susub sa inyo. So yun na nga mga ka-adventure, andito nga tayo sa may Encanto Pares, dito sa may Barangay Bacayao Norte, Dagupan City, dito lang sa may Karanglaan Highway. Ito nga pala yung kanilang overload pares. Tignan nyo naman mga ka-adventure, mayroong chicharong bulaklak at saka mayroong lechon kawali, unlimited rice, unlimited soup, at mayroong pang free soft drinks. Kaya tikman natin kung quality ba talaga ito. So na pa nga bang inaantay natin? Kainan na! Siyempre sa unang kagat, putok-batok agad. Napakasarap din tong kanilang sabaw. Yung sabaw pa lang ulam na ay quality. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, pakicomment na lang dyan sa baba kung tagasan ka para malaman ko kung saan napapadpad ang aking mga video. Kaya kung hanap mo yung bagong matatambayan at bagong makakainan, tara na dito sa may Encanto Pares na matatagpuan lamang dito sa may kanto ng Bacayao Norte, Dagupan City, Pangasinan. So yun na guys, mayroon tayong bagong ipapakilalang bagong laro. Ito ay ang Una Game, no kung saan pwede kang manalo dito kahit nasa bahay ka lang. Pero paalala lang po, bawal to sa mga bata. Unang mo lang gagawin na magre-register ka. Ilalagay mo lang ang iyong cellphone number, lagyan mo ng sariling password, at antayin mo lang yung code na ibibigay sa'yo sa iyong cellphone number. Madali lang mag-cash in dito for as low as 100 pesos. At pwede ka rin mag-cash out gamit ang iyong GCash. Napakaraming ang laro ang pwede mong malaro dito. Pero ang napili nating laruin yung Super Ace. At ang itataya nga lang natin ay 5 pesos. At simulan na nating maglaro. Ay grabe, nanalo yung 5 pesos, naging 37. Kaya laro ulit tayo. Ayun, may 30 ulit. Ayun big win, panalo na naman. Ganyan lang kadaling manalo at maglaro dito sa may Una Games. Kaya mag-register na, nasa comment section kung paano.